Street Senior guys, it's me again, Clarky, ang inyong man on the street. O gani ako karon sa P. Del Rosario Street to ask people kung asa sila manglaag karong Sinulog. Dali, makichika ta ninyo. Sa Frente and then after na sa Plaza. Kasi kuyag mo ni mo. Kung friends. Well, asa romantic ay? Mango. Kolon, like mananaw sa parade. Mananaw sa parade. More on ka ng kuan na dyan kay. Kuan ko no, curfew mo ko no ang kuan torch parade for 30 raman daw. Ay, di ko kalaagon kay busy midterm karon nga week so murag pahaway ko ini ka after ani nga week. Sa SRP, or sa Gaasa. Sa Gaasa ka ng Malingaw. Kamalingaw yan na mga kuan, makalingawan, inan na. And that's all guys. Kamo, asa mo manglaag? Let us know in the comment section below. And don't forget to like and